Ang naman siya, isang magazine natin sa gabi. Sa gabi naman siya, mamimili kayo kung anong gusto yung baril. One time lang ko pwede mamili ng baril o pwede magpalit-palit. Pwede kayo magpalit-palit siya. Okay. Ang problema siya ng mga baril natin, yung mga trigger na siya, medyo matigas po siya. Okay. Nalagyan siyang pigain natin. Tapos pag pinigago siya yung trigger ng baril natin, once na kilalabit niya, kailangan mo siyang ituloy. Okay. Once kasi na kinalabit mo, hindi nyo tinuloy, may isang bala siya nalabit. Tapos kakabutin mo yun, dalawa na. Ganun siya. Mas stable, mas accurate siya. Ready na siya kaagad, wala nang kasahas rin baril natin. Pag magre-release ka naman ng magazine, press mo lang po, hila. Sir, sa mga target, lahat kung nasa taas, moving target. Pero yung nasa gitna nga siya doon, pag tinamaan mo siya, babagsak ka tayo. Okay. Yung mga nasa grid dyan, amin na lang ngayon doon, gumagalaw-galaw lang. Importante lang naman is natatamaan mo siya. Yung nasa gitna at nasa baba, mga target pa rin. Yung target, sir, na canister, pag tatamaan niya, dapat yung ulo niya, yung head niya, para babagsak ka tayo. So, importante, sir, na gumamit kayo ng ganito. Kasi minsan nagbabawas back yung bala. Pwede pa yung hindi gumamit po, pero pag nagbabawas back, iwasan nyo. Kasi minsan, protection niya, pero nakakapang-labo din. Shoot na lang. Isa. Rear side, front side, and then target. Dapat magkaka-level sila. Ngayon ma'am, pag pinipindit mo ma'am yung trigger, parang hindi kaya ng isa, dalawa yun, importante, papasok yung dalang daliri. Tama. Medyo ba ito? Picture mo na agad. Picture mo na agad. Di ba yung magkapili? Hindi ko pitik na ito. Picture na lang. Wait lang kaya. Yan, tinuturuan tayo. Yan. Walang tayo mag-shot ng gear. Pag pinamit sa mga kailangan siya, kailangan ka din.
sa target. Okay. Walang lagay ng arrow mo. Make sure po naman dito lang po sa gilid. Right through lagi siya sa iba. Yung green na yan, click mo siya dito sa gitna ng below. Ang hilas or ganito. Isa, dalawa. Yan. So ang sight niya sa mismo arrow. Pero kailangan mo i-level to lagi sa right. Ay, makikita mo yung pagkakadiretso, dulo ng araw, pupoint mo dun sa target. Kailangan siya matibay ito, hindi siya gumagalaw. Tsaka kaya tayo nakaside para maganda yung tila. Yan. Pag sure ka na, yung nakahila siya na daliri dyan sa may string, bibitaw ka na. Yes sir, makakapos siya. Yung hilas mo yung sakto lang. Huwag mo ilalak kasi baka kapag sa lamang na nakuha niya. Ay, pwede mo lumipat. Mas mabigat kasi ito. Okay mo naman, mag-aim siya dito pero Tapping mo nga. Yan muna. Yun, di ba? Kailangan talagang practice. Sige, continue. Sige lang, go. Ito your thing. Tapos yun sa akin, ang linis. Ano ka lahat? Ayun. Pwede ko naman ilagay sa gitna. Di ba? Sige lang, go. Sabi tayo. Yun. Ano yung na to ito? Ikaw na. Ay, ano to? Pwede ko rin to. Ayan. Nalaglag. Championship. Ayos. Ay, ito pa. Hindi siya ito. Grabe na, ang dami kong nasayang na arrows. 1, 2, 3. Ito pa. Kunin mo ba isa? Sige, ikaw na. Bigyan mo na. Ikaw. Wait lang. Dito ako. Ang hirap talaga makipaglaban sa mga Ayan, no?
Okay na to? Okay na siya. Pwede ba namin yung dito? Yes, sir. Pwede. Ay, paano ko na ito na babe? Ito yung sa akin, yung pupunta. Ay, ginaya mo. Nilipot ako dyan, oh. Pero bisa. Tapos huli sa video, no? Tapos huli sa video. Eh, wala ka tinamaan, ah. Ay, nakarecord. Yun, so, enjoy kami. Sir, thank you, sa pag-assist sa Archery. Babalik po kami dito. Mag-enjoy ka ba? Apo, maganda po dito. So, may Airsoft sila, tsaka may Archery. First time. Thank you po. Maraming salamat, sir. Valleypoint. Uwi na natin to. Papaprame ko po to. Sa camera. Remembrance mo. Thank you po. Ganyan ka, brother. Mamaya to, yung ngalay, no? Parang it's time to work out na. Yung ngalay, di ba, babe?